Hi! Sa'yo, welcome sa channel na to. Ang topic natin ngayon ay October 31, Kapalaran Horoscope. Paalala lang po na ang mga video ko ay timeless, general reading, at for entertainment purposes lamang. So, i-expect na po natin na ang reading ay pwede mag-resonate sa'yo. Pwede rin hindi at pwede rin mag-resonate sa taong iniisip mo ngayon. Sige. So, dito, may tendency na mag-mature ang connection nyo. Kasi may tao dito na palaging nawawala. Kumbaga, aalis, babalik, aalis, babalik. Tingin ko may pag-asa tong connection na to. Lalo na kung ang taong to ay nasa malayo. Malayo sa'yo, LDR. So, yun. Ganun dating. Pwede namang hindi sa LDR, pero yun nga, basta may tao dito laging paalis-alis, or di mo alam kung anong gusto niya mangyari sa connection nyo. Parang nalilito ka. So, dito may pagbabago. May pag-asa. Ngayong araw, hindi siya alis. Okay, baka mag-communicate siya sa iyo. Anyways, alamin natin kung anong zodiac sign niya. So, ang mga tao dito sa reading ay lahat ng zodiac sign maliban sa water signs. Okay? Maliban sa water signs, ano ba yun? Cancer, Scorpio, or Pisces. So, ano pa? So, dito naman, may lalaki dito na na-stress sa work niya. Okay? Parang dami niyang tanong sa isip niya tungkol sa trabaho niya. Parang naghanap siya ng way para maging masaya kasi naboboring na siya sa trabaho niya. Sino tong lalaking to? So, pwedeng Scorpio, Sagittarius, or Gemini. Ibang senaryo. Dito merong mga magkakaibigan or magka-workmate na pwedeng magkainlaban. Parang may tendency magka-developan. Okay? Tandaan, pwedeng magkaibigan or magka-workmate. Magkaka-developan sila through social media or basta back and forth text. Kaya possible na ma-in love. So ngayon yung basta ganon, parang may tendency na ma-in love sila.
sa isa't isa, ma-develop, hindi nila inasahan. So, sino to? Pwedeng Leo, or pwedeng isa sa air signs, air signs, ano ba yun? Gemini, Libra, or Aquarius, or isa sa water signs, Cancer, Scorpio, or Pisces. Ibang senaryo. Dito, mukhang masaya naman. Ang relasyon or kasal. May relasyon or marriage life. Magtutulungan kayo. May generous kayo sa isa't isa. May harmony dito. Masaya. Yon. Pagdating sa relationship, marriage life, okay naman. Nandun ang loyalty, commitment, kindness, happiness, attraction, intimacy, anyways. Okay yung reading na to. So, anong zodiac sign yan? O ano yung mga taong involved dito? Anong sign? So, pwedeng isa sa fire signs, Aries, Leo, or Sagittarius, or isa sa air signs, Gemini, Libra, or Aquarius, or pwedeng yung mag-lovers dito. Fire sign at air sign. Anyways, punta tayo sa susunod. Ito, kwento ng mga ex. So, may tendency magbalik yung ex, kaya lang may stress ka lang. Okay? Kaya manatili ka na lang single. Kung ex lang din naman ang darating sa buhay mo ngayong araw, ng October 31, or iniisip mo pa rin yung ex mo, ngayong October 31, kung sino man yan, wag na. Wag na isipin. At may stress ka lang. Pero may tendency na mag-text sila sa'yo. Or bigla na lang sila mag-appear sa'yo. Either personally, makita mo sila, or bigla ka na lang iti-text. Kaya lang, wag na. Wag mo na pansinin. May stress ka lang. Anong zodiac sa inyong mga nandito? Mga taong to? Pwedeng Libra, Leo, or isa sa water signs, Cancer, Scorpio, or Pisces, or yan yung mga bida sa kwento na to. Ano pa? Last. Dito, baka lang naman, in a relationship ka na, teka lang, hindi in a relationship to, single to, tong last part, baka single ka dito, may mga taong mapapadpad dito na single, ngayon, baka may dumating sa buhay nila pero di nila type. Anong zodiac sign to? So, pwedeng isa sa air signs, Gemini, Libra, or Aquarius, Pisces, or Sagittarius.
Message of the day. Gamit tayo nito. Maiba lang. Angel Answers, Oracle Cards Guidebook by Radleigh, Valentine. Di ko sure kung paano pronounce yung name, pero parang Radleigh. So, game. Message of the day. Oy, you're ready. So, teka lang. So, yan yung card. You're ready. Game. All your past experiences have led to this moment. You've studied and grown spiritually in many ways. There is nothing more to do. You're ready to move forward and to embrace the person you know in your heart. You are meant to be. The world is anxiously awaiting the contributions that following your life purpose will provide. You may have to put yourself first in this situation. It's time to do what is right for you. Anyways, goodbye for now.